mananatili ako hanggang sa dulo. Maagang maaga pa nang makarating ako sa paaralan. Tahimik lang ako noon. Mas gusto kong mag-aral at umuwi pagkatapos ng klase. Huwag masyadong makialam sa ibang bagay. Class, please welcome Liam. Hi, ako si Liam. Kaka-transfer ko lang dito. Sana maging kaibigan ko kayo. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may kakaiba sa kanya. Liam, dun ka muna umupo sa tabi ni Ethan. Sa unang pagkikita, hindi ko inakala na ang puso kong tahimik ay Hi. Hi. Ethan, tama? Oo. sa bawat Nice to meet you. Same. may lihim na nadarama at sa bawat Ethan, ganito. ayaw kitang Ethan, tama ba sagot ko? Oo, tama. Noong una, naiirita ako sa dami ng tanong niya. Ethan, paano ulit ito? Pero habang tumatagal, nasanay na rin akong naririnig ang boses niya. kung ang mundo man may laban sa Di ka kakain? Later. pipiliin. Wala akong gana. Then samahan na lang kita. Di mo kailangan gawin yun. Parang hindi na masyadong tahimik ang mundo ko. Hindi ko pa alam kung bakit siya. Hindi ko rin alam kung bakit sa maikling panahon, parang naging mahalaga na siya sa akin. Unos pa ang dumating sa gabi. Binasa mo? Oo. Okay ba? Okay ba? Okay lang. Bakit ka nakangiti? Hindi ako nakangiti. Sinungaling. Liam, may tinatago ka ba? Wala. Hindi ko alam na ang pagdating niya, ang unti-unting magbabago sa tahimik kong mundo. Ang unti-unting magbabago sa tahimik kong mundo.